What's up mga Sano? Maayong hapon kaninyong tanan. Good afternoon everyone mga Sano. So we're here at Sugbo Mercado. Ito yung mga nakahilirang mga pagkainan dito. So obviously it's pandemic, so hindi siya bukas lahat. So mayroon lang ang ilan, so kukunan pa rin natin. At the same time kakain kami. Busing, magandang hapon. So dito po tayo sa Sugbo Mercado. So yan, Sugbo Mercado po mga Sano, nandito sa Basak, Lapu-Lapu City. Itong entrance ng Collingwood Subdivision, madali na pong matuntun kasi mayroon ditong landmark na Gaisano Grand Mall. So pasok na tayo sa loob mga Sano. So ayan mga Sano, nandito na tayo sa loob ng Sugbo Mercado. Daming pagpipilian dito. Mayroong sisig bar. So si sisig bar. So kumusta naman pandemic? Affected yun? Talaga lahat naman ngayon apektado ng pandemic. So ayan, dito naman tayo sa ibang mga tindahan. So mayroon silang ayun. Kaso ngayon tag-ulan. So alimango. So ayan, alimango. Kala ko alimang. Alimango. So mostly dito mga shake. Yeah, there you go. Ayan. Ayan mga Sano, yan yung mga tinda nila. Kaso ngayon maulan-ulan. Tsaka siyempre dala na rin ang pandemic, kaya hindi natin may pagkailang, medyo mahina pa talaga. So sana next month or in the future makabawi rin sila. Kasi gustong-gusto namin tong mga pagkainan ng ganito kasi madaling mag-order, daming pagpipilian. So maya-maya i-video ko ng paikot para makita yung mga tindahan na soon to open din. So ayan si Bilin. B. Oh, yan parang si B. Si B nga, Bilin. So ang tinda naman nila ay barbecue. Yan. So ayan mga Sano, yung barbecue. Ito yung mga menu sa baba. Ito yung mga combo meal. Yan, combo meal mga Sano. So bisitahin nyo dito sa Basak, Lapu-Lapu. Entrance po ito ng Collingwood Subdivision mga Sano. So ayan. Ito yun yung ano nila, yung dessert o mga shake. So ayan si Bilin American Barbecue and Milkshake. So ayan. So ito hindi pa nagbubukas si Betty's Kitchen. Thank you. Ayan, sa lahat ng Sugbo Mercado hindi nawawala tong si Kusina Guadalupe. Suki ko to ng panga. Ayan. Yan siniserve naman nila ay panga. So combo meal din, no? May rice na. So package na mga Sano. Pag nag-order kayo ng panga, so depende sa laki yung price. So depende gyapon sa ida ko, no? May small, medium, large, may nana. So ganyan. Yan yung boneless lechon nila. So ayan. Si tuna panga, shrimps, boneless lechon, budol fight. Pwede rin mag-budol fight dito. So ito talaga, kahit doon pa sa Cebu City at IT Park, suki ko talaga tong Kusina Guadalupe. Kasi dahil sa panga nila. So sa ngayon, yung wife at son ko doon, umupo sila. So vlog muna ako. So amigo, mga Sano, thank you sa opportunity nga maka-vlog ko ninyo, sa pag-allow nyo. Sige. Hindi na bago sa akin yan. Always. Yan si Cebu. So isa namang ano to, namo sa Mercato. Wala. First time ninyo? IT Park, katong Sugbo Mercado sa IT Park. Atay? Okay. So ito sila. So dalawa branches. Asa ay katulo? Sa market. Reclamation? At sa dapit?
Lagi, reclamation. So, bali tatlo po tong branches nila. Nasa North Reclamation Area, tapat ng UC Medical Hospital. Tsaka tabi ng Imoto. So, at saka sa IT Park din. Pati din tong halos lahat dito na mga tindahan, mayroon din. Sa lahat ng Sugbo Mercado, mayroon din sila doon. Cebu. So, mga sano, pag nagawi kayo dito sa Sugbo Mercado, Basak. So, again, nasa entrance to ng Collinwood sa Bibisyon. So, yung landmark is Gaisano Grand Mall, Basak. So, ayan yung ino-offer nila na food. So, mayroong cheesy scallop. So, calamari fries, creamy garlic scallops, original garlic shrimp. Yan yung mga presyo din nila. So, very affordable dito. Kung hindi lang pandemic at maulan ngayon, so punong-puno itong lugar na to. Ever since na nagtayo si Sugbo Mercado, mga sano, punong-puno palagi. So, tested na namin to. Buong pamilya namin, barkadahan. So, ito, daming pagpipilian. Hindi pa nga nagbukas dito yung mga, mayroon ding beer. Beer, tapos minsan, every weekend may ano sila, acoustic band. So, yan. Tsaka itong, of course, Apurado. Kahit saang ano din to, Sugbo Mercado. So, barbecue station to mga sano. Good evening, afternoon. So, ayan yung offer nila. So, hindi na lang natin isa-isahin kasi alam naman natin itong mga pagkaing Pinoy na hindi lang masarap, swak pa sa budget. So, ayan mga sano. Yung ino-offer ni ma'am. Ma'am, good afternoon and thank you sa opportunity. Yes. So, diretso tayo. May seafood pa tayo. Yes. Mga sano. Yes. Ayun mga sano. This is it. One of the best. Of course, sinong ayaw ng seafood. Ayan. Ayan, yan yung tuna belly. Yan, best seller din yan mga sano. So, talagang mapapawaw ka dito pag Sugbo Mercado ang pag-uusapan. So, ayan. So ito si Apurado, best Filipino food in town. Kasi Manok Bisaya. Aray, Manok Bisaya, mga sano. Sos, may Lagnatas, probinsya. Pero dire, hindi mo na kailangan pumunta ng probinsya kung gusto mo ng native chicken. Dahil si ate, si ma'am ay may offer. Ayun. Manok Bisaya Tinola. Ayan. So hindi ko na isa-isahin. 89 sir, perfect. Kanya na. So order ako mga sano ng Manok Bisaya. Kasi hindi ko yan matatanggihan, yan yung pagkain. Hindi ko matatanggihan ko pa yung aham. Wag lang yan. So ayan yun, hindi ko na isa-isahin mga sano yung offer niya. Yung sinaserve nila dito. So ayan. Kayo na po. Ayan. Yan yung ribs. Pork ribs. Pork ribs. So, Belly. belly. Pork chop. Legs. Pork barbecue. Wow. So ayan. So ayan mga sano, kung kayo naman ay nauumay sa kakakain sa daming offer dito sa Sugbo Mercado, nandito rin si Zip and Sip. So, ibig sabihin siguro niyan, hulaan ko lang yung zipper mo and saka sip-sipin. Naman. So, ayan yung pangtanggal umay mga sano. So, nandito yung offer niya, yung siniserve nila. Kaya na lang magbasa, hindi ko na isa-isahin. So, i-close up ko na lang mga sano. So, ayan. So, as of this moment mga sano, sa araw na ito, hindi pa bukas lahat yung mga pagkainan dito dahil sa pandemic at saka sa panahon. Ayan. So, ayan yung mga so far na nagbubukas dito. So, puntahan natin yung last doon sa kabila mga sano. Isa sa mga pinakapatok ngayon pati sa online ay itong milk tea. So nandito rin yan sa Sugbo Mercado mga sano, si Hebrews Shebros. So ayan, milk tea din dito. So
itong bakante dito, so for sure may mag-uupa nandiyan. So ito yung mango float. Ito si Twins Tales. Ito yung dessert corner mga sano. So kung talagang nauumay kayo sa maraming choices dito, lalo na pag nabukas sa lahat, so ito yung solusyon din. Si Twirly Tales pala, sorry. Nandyan yung mango shake, mango float. So yun, ito yung mga offer nila na mga dessert, shakes and milk tea also. So ayan, si Twirly Tales, yan yung mga menu nila. So hindi ko na lang isa-isahin again. So ayan. So ayan na yung mga, hi, good afternoon. Yan yung mga offer nila. So syempre, tag-ulan ngayon. So parang konti lang yung tao dito, but of course may tiwala tayo sa Lord, kaya magiging normal rin tong lahat. So ayan, ito rin yung isa, si Veil Fruit. Ayan si Veil Fruit, ito rin sa mga shake din to. May dragon fruit sila mga sano, mangga, apple, banana, tsaka yung pineapple. So ito yung mga menu, yung ino-offer nila ng mga pampalamig. At yung last, parang may temang Japanese. So Delica Yama. So may temang Japanese sila mga sano. Siyempre yung takoyaki. Yan. May mga takoyaki, yung balls, tapos yan yung mga menu nila. So ayan mga sano, it's eating time. Pa, lunch and dinner. This is dinner. This is dinner. So insert. So this is dinner, babe. Rice. Where is our rice, Mom? So you like the food? You like the food? Or you like the shake? Huh? It's my boy mga sano. Magiging vlogger din to. So ayun, inikot ko. So far ito lang yung nagbukas. Tingnan niyo naman yung mga bakante. For sure nakabook na yan. So dahil sa pandemic, yun nga ang kalaban natin yung pandemic. Kahit pa may bagyo, experience na namin to from branches nila, IT Park, North Reclamation Area, doon sa Suong banda, Lapu-Lapu din. Kahit maulan, maraming tao dito, kaso nga lang may pandemic. So in fairness to them, syempre, sino ba namang may gusto na mahina yung benta ng mga nagtitinda, nag-i-invest rin yung mga yan. So, bawi lang ta sunod, ma'am. Kaloy antas Ginoo, normal na eh. So, talagang kami na sanay kaming mga food trip, yung mga road trip, sanay kami. So, na sad din kami sa mga, nalulungkot din kami sa resulta ngayon sa pandemic. Kasi kung tutusin, itong area na to, punong-puno yan at sa mga gantong oras, mga bandang alas 6, dinner time, kung gano'n. Tsaka lalo na ngayon weekend, may mga acoustic band yan. So dahil sa sitwasyon natin, so walang mga live band muna, wala munang mga gatherings. So limited yung mga tao pa sa ngayon. Thank you, ma'am. So ayan.
So bali na ikot na natin yung mga bakanting space dito. Ito si Kaonata. Kaya nga hindi pa sila sumugal siguro na magbukas dahil alam naman na medyo hindi pa talaga mabenta masyado ngayon dahil sa pandemic. So pati rin si price toppings, ayan, sarado pa rin. So hopefully by next month makaka-recover na tayo. So mawala na yung COVID para everything runs smoothly and back to normal. So kita mo dito yung naka-set up. So dito yung sana live band, dito yung mga acoustic band. So sad to say hindi pa talaga sila makaka-operate ng normal. So at least mayroon ding kahit papaano mayroon ding na open na para sa mga tao. So ayan, mga sano, sa mga bago pa sa channel ko, don't forget to subscribe. And hindi ko na, hanggang dito na lang yung video ko kasi naikot na naman natin yung lugar. So again, don't forget to subscribe to my channel and to God be the glory. Thank you mga sano.